Shoutout po kay Kuya sa vlog ni Kuya Tim Gabriel. Hi sa'yo. Ingat palagi. Hindi nakuha. Talang radyo mo. Kar, happy. May number. May number. Bigyan ko muna. Kasi ako makabangon ko maghapon. Ano nakatabi lang?
Ha? Pagpagtutan na dyan eh. Kuya, isa pa. Yung dalawang ikot sa taas. Ay, ang gabi na. Ola, ano nila? Shout out po kay Kuya sa vlog ni Kuya Tim Gabriel. Hi sa'yo. Ingat palagi. Hindi nakuha. Alam ko na first natin pumunta dito.